Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Geneveive Borga. Hello guys! Hello! Long time no see but I'm back. Good morning. Hello. Welcome to my channel. I'm Geneveive Borga. Okay guys, today natapos ko na kasi yung 30 days ng Kirei sa Kirei Glutathione. Ito siya guys. Ito. Ayan. Ayan siya. Hindi siya mag-focus. Pero anyway, yan siya. Guys, ito. Yung Kirei Glutathione made from Japan. Ayan. Ito yan siya guys. So, natapos ko na siyang na-take guys ng 30 days. So, pero hindi ko siya agad ni-review ng 30 days. Na hindi ko na siya na tinitake. So, nag-o-observe ako guys kung may epekto pa ba yung yung kiri sa hindi mag-maintain or hindi continue mag-inom ng glutathione capsule ng kiri. At saka, so far naman siya guys, ito yung skin ko guys, ayan. Ayan. Diba nung first day na nilagay kong picture, ilalagay ko dito ulit yung picture. Dito ko ilalagay guys. Yung first day ko talaga ininom. Yung napakaitim nandito ko. Yan. Yan. Dito yun guys. Yung maitim. Yan yung pinagbabasihan ko kung epektibo ba siya or na-enlight ba yung skin tone ko. Kasi ito yung part na napaka-dark talaga dito sa liig ko guys. Ayan. Yung pinaka madark at pinakaitim. Kasi nga, mataba ako, yan. Wala talaga akong liig noon. Okay? So, hindi siya madaling maging maputi pag kahit anong gagawin ko yan. Talagang maitim talaga siya. Kahit ganyan yan, ganyan. Igaganyan ko pa siya, oh. Yan. See? Yung part na nakatago, yun lang yung naging brown. Ayun, naging brown na siya, guys. Ayan. Kahit itutok ko pa dyan, oh. Naging brown na siya, ayan. Ayan. So, kung may magtatanong sa akin, epektibo ba talaga ang Kirei? Isasagot ko guys is yes. Kasi naranasan ko, hindi natin masasabi kung hindi natin i-try, di ba? Pero na-try ko siya guys. Naging yung skin ko, ayan oh. Tingnan nyo. Yan. Di ba pinakita ko rin tong siko ko. I-screenshot ko yun guys, yung pinakita ko yung siko ko doon sa first day. Ayan oh, yan. Yan na siya guys. Naglighten din siya, naging brown din siya. Tapos, yan, kahit hindi na ako naiinom, madali akong pinagpapawisan. At saka, guys, dito sa experience ko, ang tulog ko talaga maayos. Maayos yung tulog ko dito. Maayos yung ano ko lang yung experience ko ha, kasi hindi lahat tayo guys, okay, disclaimer, okay, hindi lahat ng nag-try nito or nag-take ay sasang-ayon siya, kasi individual, iba-iba tayo, di ba? Iba-iba tayong ng katawan, ng system ng katawan. Kaya ako, ang na-experience ko dito, maganda yung tulog ko. Oo, nagka-breakout ako, minimal lang guys dito, ganito. I-insert ko yung video na kinunan ko na may nagka-pimple ako, pero hindi siya malaking pimple guys. At dito na side, dito, meron dito. Ang nakunan ko lang is yung dito, kasi madali siya. Lumabas talaga siya yan. Kato, na-pop up ng whiteheads. Mga baby. At dito sa bandang, ayan o. Ayan. Nakikita niya ba yan? Ayan. Masakit siyang i-touch. Itong touch. Update ako sa Kirei. Kirei ba ito sa liag na huli ko? Kung nag-enlight mo siya. Kapit na mag 1 man. Hi guys, ito yung update ko sa Kirei guys. Ayan. Kahit gabi, ayan. Nag-lighting kasi siya guys. Ayan. Paano ba? Ayan. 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 Gabi na ngayon guys, pero ayan, okay sa akin ang Kirei. Update ko kayo ng whole talaga ng process ng Kirei sa akin. Malapit na kasing mag 1 month. Kaka-intake ko. Ayan, no? Tingnan, no? Oh. See? Light talaga siya, yan. Gabi na yan, guys. Hindi yan, hindi maaga.
Gabi yan. Gabi ko kinuha na yan. Para makumpara natin dry. Sa experience ko, madali siyang nag-dry. At saka guys, yun nga, magandang tulog ko. Nagka-breakout ako. Pero minimal lang talaga guys, minimal. Tapos, yung water intake ko, talagang tinatry ko na, marami yung maiinom kong tubig. Kasi nga, na-research ko kasi guys, pag ganito, nagtitake ka ng maski or even na yung vitamins, kailangan kahit ng mga vitamins na mga capsule na iinumin mo, kahit hindi ito mga gluta na capsule, dapat talaga guys, umiinom ka ng maraming tubig as soon as possible. Maraming tubig ang iinumin mo kasi nga, di ba, nag-intake ka, so ano ang ano yung madadigest niya doon. Kung wala ka pang kain or hindi ka masyadong kumakain, yung tubig din guys, nakakatulong yung hindi makadehydrate sa'yo, sa katawan mo at saka sa skin mo. Kaya yun guys, may nag-message sa akin doon sa first na yung first week na pinost ko kung ano ba yung ilang tubig ba or anong. Ako guys, tinatry ko talaga guys na makainom ako ng 10 liters cube. 10 liters guys, 10 liters guys. Kay tinatry ko ng first day to 1 week hanggang naging third week, naging fourth week. Ayan guys, tapos marami yung nawiwiwi ko. Ayan guys, ayan, sorry. Ayan guys, tapos yun, marami yung lumalabas sa akin na ano, pag nawiwi ako, yun lang. Tapos yung ano pa, yung breakout, minimal lang siya guys, as in minimal. Tapos yung skin ko, ayan, naging ganyan siya guys. Ayan, araw lang din yung ginamit ko, hindi mga 4 PM ngayon. Ayan, hindi ako nagamit ng ano yan, yung mga ilaw. Yung tinatry ko talaga guys na kukunin tong review sa natural lighting, kasi para naman hindi medyo yung skin ko hindi siya ma-attract ng skin tone ko sa ilaw, 'di ba? May ganun na mga ilaw. So ito normal at saka natural lighting yung ginagamit ko para fair, okay? So hindi lahat, again, hindi lahat ng nagtitake nito o nagtatry nito hiyang sila, okay? Hiyang ako guys, hiyang ako, pero hindi ko agad na continue kasi tinry ko talaga guys na ano, pinuputol-putol ko siya. Ayan, ngayon 2 weeks na hindi na ako nag-take, pero ayan, yung skin ko is okay pa siya. Pero pag tinutuloy-tuloy mo siya na iinumin hanggang ilang bote nito or ilang bottle ng ganito ng Kirei, 101% gaganda talaga yung skin mo, puputi ka kasi i-cleanse niya ang organs mo sa ilalim ng tiyan mo. Doon detoxifying ka kasi guys, nag-detox yung katawan mo, kini-cleanse niya yung katawan mo, yung tiyan mo. Ayan, kung hindi ka daily magpupo, pinapupo ka niya everyday guys, as in everyday. Yun guys. Tapos pag-usapan natin ang hindi ko lang gusto, yung hindi ko masyadong gusto. Normal yung price, pero makatarungan naman yung price guys, reasonable naman yung price, di ba? Sinabi ko nung una, kasi dahil sa hydrolonic acid at saka yung glutathione, may 6 na ingredients itong Kirei guys. Babasahin ko lang. May 6 na main ingredients ang Kirei, okay? 6 guys. Kirei glutathione with glutathione, of course, siyempre glutathione isa. Ang pangalawa is yung collagen sa skin, yon. Tapos hyaluronic acid, yun yung sinabi ko, di ba? Makapaano ng wrinkles, yun. Tapos yung rose crystal, lagay ko lang muna guys ha, rose crystal. Tapos yung grape seed, yan. Tapos yung vitamin C at saka vitamin okay, so 6 yan guys ang yan yung kini-claims naman nila is, so far na experience ko, which is good. Yes, from Japan nga to siya guys,
from Japan. Okay, and from Japan to siya guys. May 30 capsule. Tapos ang um, great na kini-claims ng Kirei ay itong pimples, uneven skin tone like this one, and uneven skin tone ko, dark spot, ganyan din, yung mga dark spot ko ganito, at saka yung sagging, ano ka pala ako guys, nag keto diet pero hindi talaga ako nagsasag, ayan. Then freckles, dull skin, and dry skin. Okay, yun siya guys. So far guys, may business side to siya guys, pero hindi ko siya alam, pero ilalagay ko na lang sa description box kung sino yung kukontakin nyo, or sa yung page, yung Facebook page nila, ilalagay ko sa description box. Pwede kayo magtanong doon kung may mga concerns kayo, kasi hindi na ako makatake ng bottle ng Kirei kasi nga wala na akong budget guys, kasi sa halagang 1,585, no, so hindi ko afford ang hindi ko kaya afford na mag-maintain ng ganito. Pero guys, effective siya guys, very effective talaga siya guys, as in talaga na, as in. Tapos iki-clip, naubos ko na guys yung ito yung laman guys, oh yan, naubos ko na siya. Ito yung para hindi magmo-moist. At saka may foam to guys. Yung packaging okay yan. Ito yung packaging nila guys, yan. Plastic din siya. Plastic pati ang cup. Tapos may round na foam, ayan. Tapos ito pang ano ng molds na hindi siya magmo-molds. Tapos guys, may cellophane to siya nakalagay dito sa first, yung una kong pag-open. Yun yung packaging nila, which is good. Yan, naka-save siya. Tapos, yun na nga guys, yung capsule niya guys, di ba pinakita ko, i-clips ko na lang dito, insert ko na lang yung video clips ng MD World na may sample sila ng kung ano ka efektibo yung glutathione sa tiyan natin, or yung maraming toxic yung tiyan natin. Ilalagay ko dito yung video nila, ini-explain din nila yun. Okay, so thank you guys, so far yun lang. Makikita po natin yung capsules po ni Kirei. Hindi po siya agad-agad mabubuksan ng kamay dahil naka-Japanese technology po siya. Na yun po ang pinakamaganda, pinaka-unique po sa ating capsules. Yan. Kailangan po talaga natin siya ng tingin. Ayan. Lagay po natin siya sa ating ito po gagawin ni Kirei sa ating body. Habang dinetect po natin si Kirei, kini-cleanse na rin po yung body natin. Tinatanggal niya po yung mga toxins, yung mga stress niya. So, ito na nga po. Nalinis na po ni Kirei Glutathione yung ating body. Makitang-kita po natin yung experiment na to kung paano po dahan-dahan nililinis si Kirei at tinatanggal po yung mga toxins sa ating body. Kahit nagdaga pa po natin siya ng may bagong stress. And God bless everyone. Thank you, and thank you so much. Bye-bye!